Hanggang 5 lang. Dito mag-church. Ano, nakalimutan niya, pero napag-usapan na yun eh. Hindi, yung mga yan, ano yan din ni Lord, pero dami experience ha. Experience din. Yan guys, yung aming mga tent na ginamit. Ito, nawala na dyan. Meron dyan nakalagay. Tapos dito talaga kami. Kaya lang, mas pinili ko doong matulog. Ayan. Tiyaan. Let's go 10. Let's go guys. Dito kami gagawain. Si Ate Ite. Ayan. Dito ang aming mga tatlong pastor. I'm not ready! Kala ko pupunta kayong baryo. Bakit? Ayaw na nila eh. Ayan tayo. Wala akong balak maligo eh. Wala akong balak maligo eh. Wala kang balak? Ba't ang lapit? Sen, Sen. Okay. One more. Wala daw balak maligo. Ayun na. Wala daw balak maligo. 여보, 여기 너무 좋아. 여보, 밥 먹고. Baby, ligo ka na. Anyari? Tara na, tara na, tara na! Ate baby, hindi malamig. Ako nga walang balak maligo eh, pero ako na pa.
Maliguhan na. Maligo na kayo. Oh! Ah! Tayo dyan. Dapat na pula! Tara, hawak pa sa akin. Dali. Jacob! Ayan! Hello guys! Tara, ligo na tayo! Ay, ang baba! Ayan guys! Hindi po ko na lang kayo. Kasi po yung anak mo. Kay Atarle. Yung pinamigay ko, Evangelist. Anong natutulog po alayin nating jacket ko? Kalapos, Kev, gitara Kev. Push nyo na lang. What is? Because my God helped me, guided me, He will protect me. So, Picture na. Picture lang. Ayan guys, susulong na kami sa kainitan. Bilad-bilad na tayo. Wala nang bihis-bihis to. Isang bihisan lang. Wala akong dalang damit. Isang damit lang dala ko eh. Ay, ang init. Masisira ang ano ko, rejuve ko. Ayan. Ang init ng ano? Ng buhangin. Naka-red lips tayo ngayon, ha? Madilim lang yan, pero maliwanag yan. Video pala yun! Ton! Tony! Tony! Ton! Tanya! Kain ka. Diyan ka muna sa taas. Dito ka muna sa taas. Kain. Ayan o, pre. Ano o? Nagtitinda. Ang init. Oh. Ayan ang ating mga kasama. Tabi ko muna itong ating cellphone. Anong oras na? Alright guys, uwian na. Uwian na. Ayan, malinis na. Ano naman tayo nito? Sulat kayo madalas! Ayan, uwian na. Uwian na. Dapat pa. Ayan, napaaga. Maliwan daw kami ng basta! Ingat kayo! Takot maiwanan eh. Taga rito ka eh.
doon? Ano, painom mo na. Ayan na, uwi na tayo. Babay na, Sambales. Babay, Sambales. Babay, Sambales. Beria! Beria! Uwi na. Halika na! Ayan, uwi na. Let's go. Isakay na kayo. Ay, ako pala dapat mauna kasi ako na ako sa hulihan. Ito ni. Ayan, go home na tayo. Nabubuksan mo, James. Hindi na. Malamig. Unilaga? Kumusta? Kumusta ang balat? Si Lorraine. Ayo. Ayo. Ay, Brad! Binigyan ka na ng pangkulo? Ito kami. Sabi hindi aabot eh. Dati Lorraine. Dito kasi si Pasay. Kumusta Pas? Ay, pagod so. Kumusta Jimmy? Ay. Diba? Sobra. Oo, andyan ka oh. Tapos RJ. Hello. Wala ka ng tubig pas. Sayang bitin. Tapos kayo bihinan doon sa dulo. Bitin. Darlene, babay na. Babay Sambala. Ay, maiwan ka pala. Maiwan ka pala. Biglang tahimik ay. Mangubo ko sa akin.